Hi guys, this is a video tutorial on how to apply for a CONVERGE FiberX connection. In this video tutorial, isi-share namin sa inyo yung steps on how to apply for a FiberX connection. This tutorial also includes yung aming personal experience sa buong proseso na ito para you know how it goes and you'll know what it's like. Naka-outline sa video na ito from the time you apply for the connection hanggang sa ma-install yung internet service. At syempre, we will be sharing with you tips that we learned along the way. So what are we waiting for? Tara na! Gamit ang inyong computer, cellphone, or iba pang mobile device, magpunta lamang sa www.convergeict.com at i-click ang Apply Now. Dadalhin kayo sa isa pang website na yung gofiber.ph at pagdating nyo doon, click nyo rin yung button na Apply Now. Pagkatapos, tatanungin kayo kung anong klaseng internet service ba ang kakailanganin ninyo, kung ito ba ay pang residential, commercial or small business at iba pa. Sa case namin, residential ang pinili namin. Next, ilagay lamang ang inyong contact information katulad ng first name, last name, email address at contact number. Ang company at designation or position, ilagay na lamang na NA if not applicable. Optional ang branch or location. Next, i-check nyo ang mga boxes na ito. Ang accordance with the privacy notice at information accuracy. Ibig sabihin lamang ng mga ito ay sinasabi mo na ang information na binibigay mo sa kanila ay tama at binibigyan mo sila ng pahintulot na gamitin ang information para ma-process ang request. Pagkatapos ma-check ang mga box, i-click nyo ang Continue. Para matukoy kung ang lugar ninyo ay sakop ng CONVERGE Fiber Service, ibigay lamang ang mga sumusunod na detalye ukol sa inyong location katulad ng region, province, municipality or city, kung kayo ba ay nasa isang building, kung kayo ba ay nasa isang subdivision, street, house number, floor number, or room number. Pagkatapos, i-click ang box na I'm not a robot at i-click ang Continue button. Kung kayo ay sakop ng CONVERGE Fiber Service, matatanggap ninyo ang confirmation na ito. Note lamang po yung disclaimer na ito ay base lamang sa unang pagsusuri at ang final decision kung kayo ay makaka-avail ng service ay dadaan pa sa karagdagang pagsusuri. Malalaman natin ang resulta via email. Samantala, i-click ang I understand, continue button. Ipapaalam sa inyo ng website na maghanda ng mga personal requirements katulad ng valid government ID na mayroong signature at date of birth, proof of billing katulad ng electric bill, phone bill, water bill, internet bill at iba pa. Kung sakaling wala kayong proof of billing, kinakailangan nyong maghanda ng barangay clearance at notarized list of contract. Kung kayo po ay mag-a-avail ng mga high-end plans na 100 Mbps pataas, maghanda ng proof of income katulad ng payslip. Kapag meron na kayo ng mga requirements na ito, i-click ang Continue button. In our case, pinili namin ang FiberX at speed of 25 Mbps. Next, i-display sa inyo ang installation fee at service terms na i-discuss mamaya natin sa video. Samantala, i-click muna ang Continue button. Pagdating nyo sa part na ito, aalokin kayo ng iba't ibang add-ons para tumaas ang Wi-Fi signal range sa location ng bahay ninyo. Sa case namin, pinili namin na huwag magdagdag ng add-on dahil ang requirement lang naman namin is for home use. Tapos, meron naman basic router na kasama dun sa plan at no additional cost. Yung ibang add-ons, syempre may additional cost siya. So samantala, i-click muna ang Continue button. Pagdating nyo sa part na ito, bibigyan kayo ng choice kung gusto nyong mode of payment is installation or one-time charge yung installation fee. So sa case namin, pinili namin ang installment. Ang ibig sabihin nito, magbabayad kami ng upfront 1,500 na deposit fee at monthly recurring fee na 1,625 or yung monthly na 1,500 subscription fee plus yung 125 pesos installation fee na hinati in 24 months. So samantala, i-click ang Continue. So sa payment mode, ano ba ang best para sa iyo? Sa case namin, pinili namin ang installment kasi mas affordable siya para sa amin in the short term. Total, dagdag ka lang naman ng 125 every month on top dun sa 1,500 monthly subscription fee
for 24 months. However, kapag nag one-time charge ka, meron kang savings na 500 pesos kung yan ang pipiliin mo. Kasi nga, it's just 2,500 pesos versus kung ikukumpara mo sa installment na 3,000 pesos, which is kapag kinimpute mo yung 125 times 24 months. So, which is best for you? Depende kung gusto mo maging affordable sa'yo in the short term or kung gusto mo magkaroon ng savings na 500 kung meron ka namang spare cash available. Hihingin sa inyo ng website itong mga information na ito. So under personal information kasama ang first name, middle name which is optional, last name, date of birth, nationality, gender, civil status, mother's maiden name which is optional. For residential info, kung ano ba yung home ownership type nyo, kung ito ba ay owned, rented, nakikitira sa mga kamag-anak or mortgaged, ilang taon na in years of residence, saan nyo natutunan ng CONVERGE, ano ang landline number nyo, optional, ano ang email ninyo, at ano ang inyong secondary email, which is also optional. Pagkatapos, i-click ang continue button. Para sa billing info, i-click nyo lang yung use address from service location para makopya yung address na nilagay nyo kanina. Note lang po is assuming lang na yung address ng service location kung saan i-install ang internet at ang address kung saan i-deliver ang bill ay isa lang. Kung hindi, kailangan nyong i-type ang billing details kung ang service location ay iba mula sa inyong billing address. Next, upload the following requirements katulad ng government-issued ID at ang inyong current proof of billing at supplementary documents kung kinakailangan. Madali lang ang step na ito. I-click nyo lang ang Choose a File sa bawat field at bubuksan noon ang camera ng inyong smartphone. Take a picture of the ID or document at tapos na. Pag nagawa na ito sa lahat, i-click lang ang Continue. I-review kung lahat ng information na nailagay ninyo ay tama. Kung tama naman lahat, i-check lahat ng checkboxes at i-click ang Continue button. Pagdating nyo sa page na ito, sinasabi sa inyo na nagpadala na ng verification link sa email na inyong iniregister. Samantala, i-click muna ang Done button. Buksan ang inyong email at hanapin ang email na pinadala ng CONVERGE. I-click ang link mula sa email na pinadala ng CONVERGE. Pagkatapos nun ay dadalhin kayo sa website ng CONVERGE na may confirmation na natanggap na nila ang application ninyo. Siguraduhin lamang na isulat ang reference number dahil ito ang gagamitin nyo para mag-follow up ng application. Congrats! Na-receive na ang application ninyo. Pagkatapos, hintayin ang email mula kay CONVERGE. Meron ding possibility na kulang yung requirements ninyo. Halimbawa, may hindi kayo na-submit or malabo yung pagkaka-picture ng mga documents. Pag ganito yung case, sundin lamang yung instructions sa email para makumpleto ang requirements. Pag complete naman na ang requirements ninyo, maghintay ng isa pang separate email mula kay CONVERGE na naglalaman ng details kung papaano ninyo mababayaran yung upfront fee. Ganito naman ang email na dapat ninyong matanggap na naglalaman ng inyong payment details. In our case, natanggap namin ng email na ito isang araw mula nung ma-confirm na kumpleto na ang requirements namin. Sa email na ito, nakasulat ang inyong subscriber's account number at ito ang prerequisite para mabayaran ng inyong upfront fee para makausad ang inyong application. Para makapagbayad ng upfront fee, magpunta po sa link na nakadisplay sa inyong screen. Maraming payment method si CONVERGE para tayo ay makapagbayad. Sa tutorial na ito, ipapakita namin yung pinili naming paraan which is yung credit or debit card approach. I-click ang credit or debit card button. I-type ang mga sumusunod, ang subscriber's account number na inyong natanggap sa email at ang upfront fee na kailangan ninyong bayaran. In our case, 1,500 pesos. I-tick ang I'm not a robot checkbox at i-click ang continue button. Sa susunod na screen, ibigay ang mga debit at credit card information ng cardholder katulad ng first name, last name, billing address, city, zip code, email address at mobile number. I-click ang Pay Now button. Tandaan po na i-tick ang checkbox na I have read and agree to the terms and conditions. I-type ang mga hinihinging card details at i-click ang Pay Now button.
Pagkatapos, makatatanggap po kayo ng notification kung naging successful o hindi ang payment process. Makalipas ang isang araw, nakatanggap kami ng ganitong email notification. Kung kayo po ay nakatanggap ng ganitong email, congratulations! Ibig sabihin ay nakapila na ang inyong application request for installation. Next, ituturo namin sa inyo kung paano i-check ang inyong application at kung paano mag-follow up. Matatandaan doon sa ating application process na mayroong disclaimer na pwedeng magkaroon ng delay dahil sa pandemic. Pero dahil 3 araw nang walang feedback, minabuti naming i-check ang status ng aming application. Magpunta sa www.gofiber.ph at i-click ang Check Application button. I-type ang reference number ng inyong application or email address na sinabit nyo sa inyong application at i-click ang Check Status button. Next, dadalhin kayo sa isang screen kung saan makikita ninyo ang status ng inyong application. Lumalabas na 3 araw nang hindi nagbabago yung status ng application ko matapos ko makapagbayad. Dahil dito, pinili naming mag-follow up. Para kayo makapag-follow up, magpunta lamang sa Contact Us page ng CONVERGE sa pamamagitan ng link na nakikita nyo sa screen. Marami namang paraan para sila makontak katulad ng hotline at social media. In our case, pinili namin ang Send Message option na matatagpuan kapag nag-scroll down kayo sa webpage na ito. Inilagay ko ang aking pangalan, email, reference ng aking application at gumawa ng isang follow-up message. Pagkatapos, i-tick ang I'm not a robot checkbox at i-click ang Send Message button. Next, ibabahagi namin sa inyo yung mga nangyari nung araw ng installation. 5 araw makalipas nang kami ay mag-follow up, may 2 technician na dumating sa aming bahay nang walang paunang abiso. Chinek namin yung ID nila at hindi ito Converge, although na-identify namin sila na taga-Converge dahil yung sasakyan nila ay may Converge logo. Nag-install ang mga technician ng isang fiber optic cable na kulay itim at kahel mula sa poste ng kuryente papunta sa aming bahay. Ang fiber optic cable na ito ay kailangang makapasok sa inyong bahay. Sa case namin, meron ng nakahandang butas sa pader. Isang paalala, ang loob ng cable na ito ay gawa sa salamin o fiber optic glass. Kapag masyadong na-bend o natiklop ang cable, posibleng mabasag ang salamin at pag nagkataon, kailangang palitan ng cable. At dahil kailangang mag-ingat sa gitna ng pandemic, nakiusap kami sa mga technician na gawin ang mga connection at configuration sa router at service box habang sila ay nasa labas ng aming bahay. Pagkatapos, inabot nila sa amin ang router at service box na aming dinisinfect. Next, papipirmahin kayo ng mga technician ng isang job order bilang katibayan na tapos na ang installation. Kailangan lang maghintay ng ilang oras bago mag-connect ang router sa CONVERGE. Sa case namin, inabot ng 4 na oras. Kapag nakita ninyo na umiilaw na ang internet light mula sa router, pwede na kayo makapag-internet. Ang Wi-Fi name at password ay matatagpuan ninyo sa ilalim ng inyong router. Tandaan din po na ang router ninyo ay nag-i-emit ng 2 Wi-Fi signal, isang 2.4G at isang 5G. Ang mga bagong devices ay madedetect parehong 2.4G at 5G habang ang mga lumang devices naman 2.4G lamang ang madedetect. Kahit alin po ang piliin nyo dito ay makakakonect kayo sa internet, pero kung 5G ready naman ang device nyo, doon na kayo mag-connect sa 5G. Kung kayo po ay umabot hanggang dito sa part ng video na to, nako, maraming salamat po sa inyong support. Bilang ganti, magbabahagi pa kami ng ilang tips para sa mga katulad ninyong nagstay pa ding manood. Ngayon, ang tanong, do you remember what you signed up for? Ano ba itong pinasok nyong kasunduan? In our case, pumasok kami sa isang kasunduan na naka-lock-in kami na magbayad ng 1,625 na monthly fee. Ang kapalit nito ay bibigyan tayo ng serbisyo na fiber optic internet services na may 30% minimum speed at 80% reliability. Ano ba ibig sabihin nito? Dito natin ngayon gagamitin ang speed test app na available po siya sa both Android at iOS. Kapag na-download nyo na po ang speed test app, sundin lamang ang mga instructions na ito.
Buksan ang speed test app habang kayo ay nakakonect sa Wi-Fi ng inyong Converge router. Pindutin ang Go button. And after a few seconds, tapos na po. Base sa test ay nasa 21.8 Mbps download speed at 17.8 Mbps upload speed tayo. Pero ano ang ibig sabihin nito? Remember, ang commitment ng kasunduan ay minimum 30% ng subscribe speed natin. So 30% of 25 Mbps ay 7.5 Mbps. So, pasado. Meron din namang mga araw na medyo mabagal ang speed pero within 30% committed speed pa naman. So makakaasa tayo na at least 80% of the time reliable ang service and minimum of 30% subscribed speed. Magandang tool ito para ma-assess ninyo periodically ang bilis ng inyong internet at bilang supporting evidence kung kayo ay magre-report ng mga potential issues. At ito pa ang ilan pang mga tips. Hanggat maaari, ipwesto ang router at service box sa isang lugar na hindi magagalaw ng mga bata o ng ating mga pets. Sa case namin, inilagay namin ito sa isang mataas na bahagi ng pader. Sa case namin, walang malapit na electrical outlet sa area kung saan namin ipinwesto yung router at service box. Kinailangan pa namin ng isang extension cord na 6 meters ang haba. At siyempre, para makaiwas aksidente at para maayos din tingnan, ayusin natin yung mga wires. Tandaan lang na ingatan yung mga fiber optic wires. Meron ding fiber optic wire mula sa service box papuntang router. Mas manipis ito kaya bigyan din ng tamang pag-iingat. Overall, inabot din ng 12 days mula sa application hanggang installation. So, i-review lang natin siya. Day 1, nag-file kami ng application. Same day, nakatanggap tayo ng notice na sakop tayo ng fiber optic services at confirmation na natanggap nila ang ating application. Day 2, nag-provide si Converge ng payment scheme para mabayaran ng upfront fee. Sa Day 3, binayaran natin yung upfront fee. Day 4, nakatanggap tayo ng email na nakapila na ang ating application for installation at tayo daw ay kukontakin kung kailan ang schedule of installation. Day 7, nag-follow up tayo kay Converge and after a while, pagdating ng Day 12, saka pa lang nagkaroon ng installation. At ito na po ang summaries of pros and cons para matulungan kayo makapag-decide. Para sa pros, napaka-user-friendly ng online application process at maraming payment methods. Meron ding mga periodic email notification para malaman mo kung nasa ang step ka na sa application process. Ang upload at download speed ay within committed speed naman in most cases. And most importantly, wala siyang data cap. Very good feature para sa mga vloggers, work from home at lalo na sa mga online classes na mga chikiting. For improvement points naman, medyo natagalan lang to install from the time na tayo ay nakapagbayad. Fully understood naman na we are in an unusual situation pero kung may point to improve, pwede din tong consider. Tulad ng nabanggit kanina, walang naging paunang abiso na may darating na technician during installation. Maganda sana na merong advance notice para mapaghandaan natin kung tayo ba ay nasa bahay at higit sa lahat, for security purposes na rin. And lastly, may mga pagkakataon din na intermittent ang connection or bumabagal din from time to time. Pero syempre, there is no perfect internet service provider and based on experience, we are in most cases within and above 30% minimum speed naman. At dito na po nagtatapos ang aming tutorial on how to apply for CONVERGE FiberX. Tandaan lang po na i-like ang video na ito at mag-subscribe para makatanggap ng updates mula sa content galing sa channel na ito.